Good morning, yan. Nandito na kami sa Lake Louis yan. Kaso papunta ng doon sa bus company doon sa bus terminal kumbaga. Kaya kami ay naghihintay nila kuya. 6 AM pala papunta doon sa So sabi sa sign, anytime na pupunta kayo ng Lake Louis Ski Resort, kasi dito yung pick up ng lahat ng bus para itong bus terminal. Ang open ay 6 AM. 6 AM. 8 PM to 6 AM ang sarado nito. Sarado. So, wag kayong mag-alala kasi hindi kami malilate kasi pati yung bus na magpipick up sa amin dadaan wala dito. rin. Wala hindi pa. Rin dito rin dadaan 'yon. Yeah, kung kayo ay napadaan din dito first time nyo baka kami mag-worry na may ganitong sign. Yan, 6 AM siya mag-open. Tapos yan nga. Ang dilim. Tapos ngayon 4 degrees. Ito yung yan, sign. Hindi namin nabasa kanina, dire-diretso lang kami. Sana walang dito bear. Kami ay naka-heater. Nakabukas ang heater ng sasakyan kasi malamig. Kaya ang dala kong panglamig ay dalawa. Just in case. Kasi pag alis namin ng Canmore, sa Canmore 8 degrees. Single digit din. Tapos pag hindi na ubos ang usok. Ano yun? Baka mga po yun mga may pumasok kasing sasakyan. Baka mga employee. Yung mga nagtatrabaho dun sa sa resort. Lamig. Tatlong sasakyan na naghihintay din. Bale ikatatlo kami. Tatanggalin na yung bakod na close. Tapos i-green niya na. Parehas lang nga ni kita. Dapat ko tapos subli mo sa ujay kasi may fees. 550 lang, sakto yung dating niya. Talagang sharp digdi pag sinabing open sa Pilipinas. Kang ma-Christmas party kami. Go na. Yan. Time check. Excited? Are you excited, Isabel? Yeah. Okay, let's go. Aba. Malamig. Aba. Pwede pa po yan. Nandito na kami sa Lake Louis, Mountain Resort. Mamaya bigla mapupuno tong parking na to. Sigurado yan. Kaya dapat palagi maaga. Biglang panok ninyo. Foggy pa sa taas. Tapos dun, bundok yan kabilang yan Kaso maulap. Ano ba yun Ayos. Uta pa daan. Ready na kami. Mami ang jacket na sagyad. Kasama kami Cold baby? Yung Moraine Lake Bus Company palagi nandiyan sa gitna. Diyan. Saro lang. Sa bagay pwede ka na para ito. Isang tubig lang. Ito. Nagpa-jacket na nga si Isabel. Malamig Yung malalaking bus, hindi namin alam kung siguro papunta din yan doon. Pero kailangan namin na pumila na maaga para mauna kami sa sa upuan ng bus. Last year yung driver namin si Mitch, napakadaldal kaya yun ulit ang kukunin namin. Good morning. Good morning. Lamig. Look at Isabel. Good morning. So cold. So cold baby. May alien kami. Yung mga lola ready? Ay, hindi naman ako lola. Hindi ka lola? Oo. Ay, mga lola daan. Hindi ako kasama. Yan. Tita pala nga. Marami na. Marami na. Yung bus namin, nandiyan na sana si Mitch,
driver namin. Kuwela yun eh. Sabi mo, Moraine Lake, Yan. ano yan? Moraine Lake Bus Company. Yeah, para ang maganda kasi niyan kasi naka-shuttle kayo, konti lang kayong nakapila at pipick upin. Although pwede naman maganyang bus, pero yan mga bus na yan. Sumakay ata dyan. Yan Kaya malalaking bus. Dyan, pero maramihan. Pero check nyo pa rin online itong Moraine Lake. Masabi Kung may available pa. Parks Kasi Canada case yan. lang Ito kasi private. Mapadpad kayo sa sa Moraine Lake. Less stress. Oo. Ano na tayo ng sweater? Ayos. Ay wow. Si Simon Daini. Dahil na publicity man yan. Masabi yan ng mga taga. Oh, yun ang bus. Si Mitch ba ni? Oh, si Mitch nga. Oh yeah, si Mitch. It's Mitch. Oh. Ay, buray ma akong Kaya naman kitang cash. Can we eat Sabi mo nag-promise ka. May cash ka? 9 of you made it. Yes. Terrific. Alright, let's go. So, there will be a bear, hey? Like you promised? Yeah, Yeah. absolutely. Yes. Black though. Black. Sure, that. Sure. Okay, let's go. The wheels on the bus go round and round. Isabel, here. Left side. Let's go, baby. Duman kay mama. Yan. Mabuti pag ganito kasi parang sarili nyo lang ang ang bus. Hindi na sa pinakalusok. Yeah. You want here with mama? Look, bus. Baby. Yeah. Call ka papa? I want mama. Mama. Ayan si mama. Ayan. Dapat maaga kayo palagi para mauna kayo. Tsaka minsan baka akala nila. Sabihin mo sa vlog mo, Marco, nadigdisal side na. Tapos Dito kayo sa lane ng driver para makita niyo yung view sa left side. kasi last time nasa right side kami. So dapat umupo dito sa left side para makita yung view dito. Kasi yung mga malalaking bundok ay nandito. Papunta kayo ng Moraine Lake. Yan. Medyo makulimlim kasi ambon ang fog. Pero sana pagdating natin ng mga doon sa Moraine Lake, okay na. Tingnan natin. Yan o, marami pang sasakay. You where? That's yours. Yung iba hindi naman yan maghihintay sila ng ikalawang bus. Kuya Justin is okay. He's fine. Your time and let you know where all the hikes are, photo opportunities, and how the returns work, so that you are fully prepared to have a good time once you get to Moraine Lake. Along the way, if the temperature is too hot, too cold, just yell at me. I'll try to fix it, but there's no guarantees. I used to race for the Lake Louise ski team. I am a photographer and I have led hikes in this area, so if you have questions, I'm absolutely happy to help you out in any way I can. Whether it's from Jasper all the way down to Waterton in the south. Mapakaiso sunrise. Let's go Moraine Lake. Ang mga parentals. Pero andyan kaya Cloudy pa kasi, mamaya mainit na daw. It's worth it. It's worth waking up so early. Kayo dun sa Moraine Lake, no? So worth it. Lamig lang. Medyo nga masakit sa kamay. I don't feel it. Actually, hindi ko na siya napapansin daddy because last year they made me wear a dress with slit. So, photos on the side, show it. Kaya ito, dead man ako. Enjoy na kita. Memory mo, i-reserve mo. Mag-live na ka ma. Wala tayong makitang view ngayon, kasi foggy. It's okay. Mamaya paglampas dito sa mga kahoy na yun, may malaking bundok sana dyan. Sino ba ito magandang blandita? Blandita. Pinoy pala. Ano? Sabi ko, sino ba ito magandang blandita na to? Pinoy pala. Excuse me. Fake news. Putik. Ay, hindi kita, no? Hindi masyado. Foggy. Siguro mamaya Ay, kuya, sana paganda man tayo. pag uwi natin sa kabila naman tayo. Garo man lang yun dito. Can I take your vital signs?
Ito guro, ako nga nila. Ay, namin na tingling siya. Kasi last year, yung driver namin, madaldal yan. Ngayon, tahimik. Pagod naman siguro. Siguro pagod na. Ikaw naman kasi araw-araw gumising ng maaga. Oo, tapos siguro may trip siya kahapon. Ano? Sabi nga doon sa Pinoy, see you tomorrow. See you tomorrow. Well, it means business is doing good. So, it's Yeah. okay. Okay naman. Pero mabait talaga yan. Kuwela yan eh. Last time. Big, but kind of. Correct, anak. Very bright. Black bear? I think I might be able to find a black bear. Grizzly's a little tougher. You never know. There is the boss who has been we've seen Kasi marami dito bear. this year. There's Split Lip who hasn't been up here. So the boss and Split Lip are two of the biggest, meanest, toughest male grizzlies in the Bow Valley. They're over 600 pounds each, instead of about 270 kilograms. Yesterday. Huh? May beer yesterday. Maybe, The boss has been hit by a train a few times. Amazing. It's okay. I mean, I wanna see one, pero from That's how tough the boss Kami is. na nababanggan si Ben. So we've seen the boss. Kami nababanggan ng Ben. There's also Tapos na, okay man ang train. for 4-year-olds. They've been around a bit. We've seen them teach light snacks. Dito na kami. Yan. Maano lang. Ay, pagtaas natin sa lake, medyo fog. Maghintay tayo sa taas siguro. Para ano. Otherwise, there Kita are no natin other yung lake. services accessible Siging karapi ka at the niyo. lodge Ano daw ang bakal mo ng kape? Pwede man. Kape muna. Dahil na ang pila. Pila. feeling ko pala iluwayan tayo. Hindi makita mabilis maglalakad. Bagay. Foggy mo yan. Morning time. Ito kita mabi, mataas kita doon. And as we come around Pala iluwayan ka lang. on the right side, Foggy mo niya that's kasi where you mainit will siya. eventually Ayun. find Bagay mamaya. Ay, maigil na. Ay, yung may siyal dyan. Oh, and there's a black bear. Oh my god. Yung ano. There's a black bear. Mamaya. May blackbird dyan, baby. Say that to be living. Now we're here on the right side. This They're is gonna Rails. eat us. Sabi ni Isabel, they're gonna eat us. That's where everyone goes to get those iconic photos. And these are the only outhouses up here. Mamaya doon kami sa dulo sasakay pagbalik. Washroom muna syempre. Line up yung washroom tapos pinatigil muna kasi may magkukolekta ng deposito. Yan, so magsimula na tayo mag-hike at malamig. Foggy. Oh. Yan. Dito yung simula ng hike papuntang taas ng Moraine Lake. So pagbaba nyo ng bus doon, lakad kayo dito sa left side. Tapos may mga kapehan doon. May pwedeng mag-almusal kung gusto. Pwede magkape kung lalamig masyado. Pero kami habulin namin agad yung pwesto doon sa taas. Kasi marami nang maglalakad din pataas. Kailangan namin na magandang pwesto. Ano ma? Okay lang po ma? Lamig. Lamig. Pero weather na. Let's go. Yan. Oops. Oh. Malamig. Let's go. Oh, may river. Okay. Kuya, papunta na saan? Ha? Ano na? Papunta na saan? Moraine na. Dito ang simula ng hike. Yes. Yan. Ano yun? Tawag mo sa Okay. Yan, may batis. May ano kita doon? Last year si Joanna, nakadress yan. Nilalamig yan masyado. Last year. Ngayon natuto na. Ako naman kay Isabel dyan, mamaya. Palitan ako. Oo. Hi guys.
Oh. Punta kayo dito ng lunchtime. Wag lunchtime. Nako, dapat maaga talaga. Sabi niya, yeehaw! Oh, look at that. Settle pa pa. Ano yan, baby? What did you say? Ha? Yeah. Let's go! Ooh, very cool, anak. Go ahead, Justin. Hold on na. Whip, whip, whip. No. Ganda ng Bantis. Tataas tayo doon sa dulo pa, sa likod pa niyan. Oh. Oh. May mga maaga na pala tumaas eh. Mas maaga. Tadadan! Tadadan! Hello! Tadan! Sugod mo mama, sabi ko na aral sound sa naman ng sugod. Let's go. Dahan-dahan lang. Hindi tayo nagmamadali. Oh my. What was that? Hindi natin makikita yung bundok sa likod na napakaganda habang tumataas. Kasi grabe ang fog. Ano kay kala, mami? Look at them. Ah. Hindi ko lang. Oh. Let's go. Follow Kuya Justin. Hi family! Napapalaban sa pag-hike. Ano to? Si Papa? Grabe ang fog. Oh. Yan. Maduman kami sa taas. Wala ito. Ha? Ano mo si Papa? Ano yan? Stranded. Nag-adjust. Nag-adjust. Kamay sa May bag. tiga-adjust. Hindi ko na namamati ang lipot. Yan. Ay kita, wait lang daw. Oh, ay Justin ka lang daw. Tagro ka ba? Ito mga bitak na bato. Ang lalaki. Yan o. Lalaki. Malabig ka na, tita. Lamig po. Oh. Pasulo ro ako. Oh. Yan. Pagkarabat na sila tita kasi nagharap niya. Oo. Maano? Pero kung palagi mo to ginagawa, parang ang ganda. Yan. Ang lake sa taas? Iyo po. Opo. Yan. Oh, sige tita. Dito tayo. Talaga. Dito lahat lang puno. Yan. Pero may trail pa baba. Kasi may ano dyan. May river ata. Sige. May mga nasa loob kami mga kababayan. Sabi wala daw talaga. Zero visibility sa lake. Wala makita. Hindi ako. Ingat. Yossi break. Let's go. Ha? Kasabay. Sisigarilyo kaya ako. Pero pag nagrakada na yun na. Oo. Maambon pa. Yung mga ibang kababayan natin, bumaba, sabi daw. Sabi ang tawag dito, wala daw makita ng lake. Kami maghihintay kami kahit kasi babalik kami mga bandang 12. Kaya yan, hindi nga makita yung bundok sa likod may malaking bundok diyan Pero at least katulad nung kahapon sa gondola, ganito foggy talaga Pero mamaya magiging okay din to. Pahinga break. Break muna. Pahinga. 5 minutes work, 15 minutes break. Mga 10 minutes lang Hindi na nga, Pangat. ang moto, Marco. Dahan-dahan lang po, hindi tayo nagmamadali. Yan. Dapat po mayroong bundok yan sa likod na napakaganda. Tinatamaan ng araw. Wala ngayon, no?
Tingnan natin mamaya. Kunti na lang, nasa taas na tayo. Kunti na lang. Ayos. Mountain yan mo. Ang pagal po. Pero iluway lang. Dahan-dahan lang. Ako ka tumarin sa sapa ko. Na. Picture ko sa Allen. Ay ma. Yan. Dahan-dahan lang. Si Jik na tulog pa ata eh. Bumababa na yung iba kasi wala nga makita. With the kids. Good morning. so foggy. We're gonna wait. Mga taga dito lang siguro yun. Hindi na lang. Yan. Punta ako dito sa taas. Tingnan natin dito. Pagi talaga. Oh, ayun sila oh. Mami! Hingal. Hi! Yan ko lang sa taas. Yan. Yung lake nandyan. Ito, kung gusto makita yung view dito sa kabila, lahat bundok. Dito kami pa-picture last year. Kaso wala. Good morning. Nothing to see here. Maybe later. Yan. Ito yung peak. Dito nagpa-picture si kuya dyan sa batong yan. Kasi wala makita nga. May bundok sana dyan na malaki. Wala. Yan. Galing kami dyan sa baba. Hingal. Wow. Galing. Sa lake. Marami na palang tao dito sa taas. Naghihintay Naghihintay silang bumukang lumiwanag. Yan. Hello, good morning. Hello. Kumusta po? Wala. Foggy. Yan nga. Last year yung pagtaas namin ito, ang ganda. Doon pa lang, dyan pa lang yung mga bundok, wala ka makita eh. Oh, wrong timing. Maya-maya po siguro. Oh. Hindi po alas. Wala talagang view eh. Oh. Picture na lang sila. Malubuyon. Maputik. Oh, okay. Maghihintay daw maputik dun sa spot na pupunta namin. Kasi pupunta ko dito matagal na. So maghihintay talaga kami hanggang sa pagbigyan kami ng ng magandang view ng lake. Yung mga kababayan, mayroon tayong mga kababayan na una, mga 6:30 daw nandito na sila. Hinahabol kasi nila yung sunrise. So, until now naghihintay sila ng magandang view. Mga taga pa daw sila, Victoria sa British Columbia. Yan. Lahat talaga. Yung iba nandun, no. Yan. Yung iba nandun. Yun naman. Kami dito muna. Oh. Okay. Belle, let's go. Come here. Papa. Kasi mag-bibelo sila. Yan.
So, tsaga-tsaga muna sa background na foggy. pero yung kulay parang green na yan, no? Yan na. Yan yung ano, lake. Alas 8 na. 7:45. Wala pa rin. Yan. Bumaba na lang yung iba. Wala pa rin. Ayan. Nag-hunting. Kaka-iPhone ako kang ano, Samsung. Yun ang pagka nagpapailing na paligid dito. Yung ano, Careful. Kikipaglaro. Ano yan? Is that squirrel or chipmunks? Slowly. Come here. Belle. Sorry. Let's go. Sa sobrang ano, hindi naman sobrang lamig pero alam mo yung mga 4 degrees na feel, no. Manid na yung katawan. Manid na ng konti. Kasi last time nakita ko yung babae dito last year. Nandito siya. Po siya dito. Yan. Yan. May magandang pwesto dito eh. Oh. Yan. Yan. Tilik sa baba. Yan. Ito. Meron mga kahoy doon. Pwede magkayak doon sa bandang. Mamaya pupunta tayo doon. Kaso maghihintay tayo laga. Tayo ng pagkakataon na makita natin yung ang gandang ano ng lake. Natin tayo. Kasi may tao doon sa baba. Yan. Ano yan? Ha? Where's the squirrel? It's under. Nag-go back home na? Ha? Nagduma na sa house niya? Pwede, picture mo daw kami na pa. Oh. Kami picture. Go pa bird. Okay. Papa, baka Baby, no. May ano raba ako, may rabies yan. Hi. Hello. Look. Baby, no touching. No touching, ha? It might bite you. Oh, just ano lang, look lang. Look lang, respect lang sa tao, respect. Baka Hello. Ginanan mo ko ta? Oh. Ginanan mo close up. Yan na pa, ongoing. He's so cute. I know. Hi. Hello. Oh, may nuts. Look, baby, naghanap siyang nuts. No touching, ta nagkakakanak. Respect the squirrel. Or chipmunk. Chipmunk. Baka luksuan kita kayo papa din. Chipmunk. Tod sa tao. Chipmunk. Ito na. Dali, kuha na siya sa likod. Sa likod. Digdi ka sa tubangan. Digdi ka sa tubangan. Hello. Say hi. Hello, Chipmunk. Hi. I'm juicing. Oh. I'm the juicing of the goose. At? I'm the Pakunti-kunti, nagpapakita na mag-ano na, 8:30 ata. Mag-jacket na eh. Ha? Oo. Tsatsagaan namin yan. What is cold? Walang lamig-lamig. What is 4 degrees? What is 4 degrees nga? Sa mga talusan katulad. Alos pa rin eh. Wala yan. Minus 50 nga na. Minus 50, panis. Grabe siya. Joke lang. Digdi. Hindi nga, look na. Nagdidrink manda siya pa. Nagdidrink manda siya pa. Yan o, yun si Birdo. Mama, nagdidrink manda si Isabel. Si Isabel, Yan o, sa lalo. Yan o. Sa lalo. Drinking si Bird ko sa wago kanina. Naghanap pa niya yung kakano. Oo. I fly away now. I fly away. Nawala na si Bird. Ayan. Lang mga tao mo lang.
Peak season. Pag makikipicture ka, Kasi may mga na 6:30 pala meron na. Tapos hindi na sila nagtsatsaga. Hindi na sila nagtsatsaga maghintay. Oo. Ayan na baga oh. Ayun na baga oh, nahiling na. Nahiling mo lang mga gira-gira ka. Ilipat kami ng pwesto. Dun sa baba. Hindi po. Yan. Luway-luway po. Yan, dyan. Uga auto po. Iguan tao? May tao? May tao? Oh, sige. Ang tambo sa ibabaw. Watch out for the T-Rex. T-Rex. Kuya Justin is the T-Rex. His costume was the T-Rex last time. Oh, really? Nice. Oh, nice. Nakasakto. Diyan ako alis sa baba kasi ba? Isabel, wait for Kuya. Isabel, wait for Kuya. Tukawin na nindo. Mouth. She's laughing at it. Oh, so pag nag-Moraine Lake, dapat ready kayo sa mga ganito. Okay naman. Mag-ingat lang sa mga batong malalaki. Red na ang nose ni Jik Jik. Ganda na. Ganda ng ano? Nangyari, sumunod si Papa nandun. Kaya pa mag ano, train pa baba. Yan pa oh, yan, pataas pa yan. Tapos ito, malaking ano talaga, tipak ng parang ano, bukid, parang bato diyan no, sa kabila. Yan. Diba? Linis ng tubig na po pa. Ang ganda ng mga picture nila dito. Sinda kayang Wala pa rin talaga. Ay, ayaw magpalabas yung ano, bundok dun sa kabila. Magsabi ka kanina. Ang tao dun sa taas. Ay, pahingurag na. Sarong album na. Si Jik kaya ako nagpapara. Oh, yun na, tapos na. Malagiging. Mama. Sige, pasamang picture. Hindi ka na lang mao. Bira lang makapunta dito. Yan. Tapos na ako. At least nakikita na ng konti yung ano ng lake, pero mas maganda talaga pag tinamaan siya ng ano, sinagdang araw, no? Jik kaya hindi ako pwedeng pahaloy. Okay, tapos. Ay, Yung lamig, ganun pa rin. mahilig ka mo. Pero manhid nitong katawin ko. Ma! Up and down lang. Ay, sorry Marco. Diyan ba? Bali, bababa na lang kami. Doon na kami sa may mga canoe, no? Doon na kami. Yan. Here, let me fix it. Likutan mo. Oh, here. Oh. Here. Si Jik Jik. Good. Okay. Yes, yun na. So maybe next year again? Okay. Let's see. Na kuya? Okay. Nag-use mo ng stick. Go. Uy, si Jik Jik nag-ano din, no? Red, follow Lola. Kinuha rin yung stick ni Lola niya. Ibig sabihin na kaya, sa mga ibig sabihin, mabalik dami. Doon na lang tayo sa may ano, sa may canoe. Talaga last week of July. Try natin magkape. Kasi next year, wala ng fog. Next day, mag-ano na lang, mag-aeroplano. No kuya? Calgary? Huwag na tayo mag-drive. Come on. Huwag na mag-drive. Mag-arkila na lang sasakyan sa airport. Pababa naman, oh. Tingnan nyo yung fog na yun. Meron pa rin. Yung iba nga, 6:30 pa lang, nandito na daw eh. Umuwi na sila.
Bumaba na. Use your stick. Dali. Go, go, go. Oh, use your stick. Use your stick. Wala, ano pa rin, foggy pa rin po sa taas. Ganun pa rin, walang pagbabago. Nagbalik. Si Jake, kaya katulog for picture. So iba ako, so iba si Jake. Thank you. So mga Vax style. Pang profile picture na nila ito. Nagtataram-taram po si Marco. Mag-agum siya, Mama B. Kasi gipating arte ni Jake Jake, pigranihan niya. Itong puti. Yun. Thank you sa'yo mo. Tapos, dahil na pati pag-iintindi si agum niya, tayo pa, para aling-aling si Jake Jake. Thank you sa'yo mo. May ligar tong aki. Agaro po na ano, Australian garo to. Pero mabuuton to. Ano, doon naman tayo sa may kanong. Foggy but still good. Come here. Yan. Luway. Mas okay pa baba, no? Frozen na yung kamay ko. Ninong Marco niya Come here, Jik Jik. Hi to the video. Hi. Yan. Namuya baya. Maray na pa. Oh. Hi, say hi. Hi, say hi. Hi. Yan, no. Kanina, ano, iyak ng iyak. Oh. Oh. Ano ba? Oh. Oh. You're cold? Pag sa video, pero feeling na kayo masakitan mag-hiking. It's cold, it's cold. Cold. Oh. Hi. Jump. Madali. Jump, oh. Here. Dada help. Oh, Dada help. Good job. Good job, Kasa. Good job. Good job. Send kay Mama. Let's go, Belle. Oh, there's a black bear. Oh. Wala talaga. Mayo. Oh. Wala talaga. isang malaking wala talaga makikita. Hanggang naman tayong ano, 11? Kaya pala may mga lag dito. Wala talaga. Fog lang talaga. Last year ang ganda nung ano pagpunta namin dito. May mga tao dun sa taas. Hindi pinagbigyan na. Hindi ata kami pagbibigyan ngayong taon na. Kung hindi, babawi sa ano, Lake Louise. Magpa-picture na lang sa bear. Tinawag talaga ang mga Black bear. tinegosyo talaga. Ano po? Ayan o. Tapos yung mga gift shop. May ano, diretso negosyo. Magaling yung gobyerno ng Canada. Pagpakalat kang daga. Kung ano ng daga. Pag kayo pumunta ka, papabakal sa'yo. Karipang. Wala dyan. Magaling ang gobyerno ng Canada. Yung negosyo talaga. Oh. Maligi ka lang sa kayo. Yan. Bibili ata sila ng kape. Sa baba ata yun, yung kape. Lalo dyan kape. Sa baba, oh, sa baba. Muna nakamot. Kaya mo iging. Manin. Mabakaldaan nga ni kawatan. Ah, kawatan.
Talaga, talis dito. Bagay sa itong baba ang mamatas, bawa. Kape yan dyan, ma. Oh, sa baba.